Ayan, sana naman di na to di na maputol yung live ko. Diyos ko naman. Take 2 tayo mga lalabs, take 2. Ayusin ko nga yung ilaw, wait nga lang. Nakatutok din. Lagi din yung yan. Tutok din. Nano ko sa ilaw? Nadiliman. Oh, madilim sa mata. Nadiliman ako. Hi, cover. Ayan, Lee Song-son, mega love shout out. Lee Song-son, everyone, nice to meet you. Everyone, hug. Ayan. From Lee Song-son, mega love shout out. Lalab Lee Song-son. Thank you so much. Ayan, thank you so much, Lee Song-son. Now, take 2 because my first live. There's a rain go away. Umulan mga lalabs. Kaya nawala yung ating live. Pag umulan kasi, if the rains came here, oh my God. Nawawalan tayo ng internet connection if there's a lot of rain. Anyway, time lover. High touch lover. Ay, sarap ng mangga.
Si Ryan Sol, Miguel Love, shout out po. Naka-take 2 tayo at nawala yung unang live ko. Kasi umulan. Umulan dito ng malakas. Diyos ko, pag umulan, nawawala yung internet. Ayan si Ryan Sol Vlog, Miguel Love, shout out. Bad trip pag umulan, mawawalan tayo ng connection. Ayan, umahangin-hangin na. Humahangin-hangin. Ayan, pag binuksan naman yung bintana, sobrang liwanag. Oh. See? Turn me up. Lakas. Maray na aga, Sir Ryan, Miguel Love, shout out. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Cooking with Sapia, assalamualaikum. Sis, how are you? Walaikum salam. Ayan. Cooking with Sapia, 5 million, Miguel Love, shout out. Ayan, thank you so much. Sir Ryan, maray na aga po. Ayan, kanina kasi malakas yung ulan. Kaya tayo naka-take 2. Cooking Lalab, Miguel Love, shout out cooking. Thank you, sis. Ayan, from Cooking with Sapia. Bicolanang Oragon, ayan, nagbaba ng bahay. Bicolanang Oragon. Patamsak naman ako, Lalabs, kay Bicolanang Oragon. Like Dan from Cooking. Ayan, Cooking Lalab, thank you so much, Lalabs, sa iyong palikes. Turn the night. Waalaikumsalam sa Pia sis. Ayan, thank you Samira. Samira, Miguel Love, shout out. Samira. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Assalamualaikum Samira sis. Ayan. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out, 3 million. Wait lang mga nalas, wait lang. Cooking with Sapia, ayan, 4 million, Miguel Love, shout out, 4 million in the house. Tonight, tonight, tonight.
Be You Right, Miguel Love, shout out. Be You Right. Sino ba to si Be You Right? Thank you. Who is Be You Right? Sino si V? V, Miguel Love, shout out. Bakit mo binura? Who is V? Cooking, thank you, Lalab Cooking. Ayan, welcome host. Please connect on the pen, everyone. Binili mong bulak. Bulak mo, nagbalak ang bulak, ma. Daguk, dagug, ulok. May love shout out, dagug, ulok. Lagay mo dyan, bibi, ano yan, mangga? Gusto mo ba? Hindi ka pa nga kumain ng kanin. Dagug, ulok, may love shout out, lalads. Ayan, bigyan kita ng jacket, dakug. Dakug. Hirap naman basahin. Dakug, ulok. Ayan, may love shout out, dakug, ulok. Thank you. Sino ba to si Dakuk Ulok? Silin Alcantara pala to, ang laki ng bahay. Dakuk Ulok. Ayan, tumila may galab shout out, Dakuk Ulok. Dakuk Ulok. Ayan, nagbaba ng bahay. Please connect on the line, everyone. Ayan, cooking with Sapia. Cooking. Bibi, anong ginagawa mo? Nag-ano siya? Yun ang pinapatugtog mo, Bibi. Huy. Hinaan mo yan, Bibi. Be. Ano yung pinapatugtog mo? Hinaan mo. Naririnig dito. Sir J, tinulo kaya. Kaya, ayan. Sir J, may galab shout out.
Sir J. Munitz. Ayan. Nakatik to Sir J. Umulan, nawala yung mga tao. Nawala ang mga tao, oy. Pag umulan talaga dito sa probinsya, naku, wala nang koneksyon. Ambot. Ayan, Sir J. Monets. Migalab, shout out po, Sir J. Ayan, salamat naman sa inyong lahat dyan. Salamat. Dagok ulok. Ayan. Dagok ulok, lalabs. Alin ma? Alin? Yun, baka na, ano lang na itago. Wait lang mga lalabs ha. Bakit saan niya lang ilagay ma? Kaling bulak ma? Ha? Naglako mo sana. Kasi naglalaro ka nun. Laruin mo kasi, baby. J, buntis dako daw kag ulok. Ingon host. Sinong buntis lalab? Ako? J, buntis dako daw kag ulok. Ingon host. Ah. Dagok ulok. Buntis ako. Diyos ko. Sir J, oy. Buntis daw si host. Kabuang ba? Hi. Kau Sir J ha? Haha, natawa tuloy si Dakog Ulok. Pag nanganak ako, ipapakita ko yung yung anak ko sa live. Dibiyan lalabs. Dakog Ulok kalaina ba? Ayan, from J. Munitz. DBN Vlogs lalabs. Ano ba yan? First premiere mo ba yun? DBN? Patamsak dikit sa premiere. Ayan, from Mamita. First testing ko lang, ha. At least meron ka na lalabs. Ayan, may premiere si Mamita. Puntan natin yung premiere niya. Nata si Cooking. Patamsak ako sa premiere mga lalab. Ayan, may premiere po. Bibi! Si Maui! Si Maui, Bibi! Binuksan mo na naman yung pintuan. Bibi! Saan si Maui? Bibi!
Dakog Ulok. Ayan, si Dakog Ulok nagbaba naman. Yung upload, pakamras. Ayan, kamrasin natin yung bagong upload ni Sir J. Panoorin natin. Ayan, Sir J, Night Lumenda, Pag-iisang Dibdib by J. Munitz. Ayan, Sir J, nasa bahay mo ako. Ayan. Nakared pa pala to. Ayan, di pa pala to nakadikit sa'yo. Ayan, Sir J, meron kang harang. Patamsak pa ako kay Mamita sa premiere po ni Mamita. Mamitang. Kana host, ihurot na. Kamras Jod J, murag aswang. Diyos ko, may aswang. Oy. Kamras. Katakot mga lalab, may aswang pa naman dito sa probinsya. Sa probinsya may aswang sa gabi. Ayan. Kaya lagi akong may dalang kalamansi sa aking kwarto sa kabawang. Kasi may aswang. Ayan mga lalab, so ano, Sir J, naniniwala ba kayo mga lalab sa aswang? Ikaw ba, Sir J, naniniwala sa aswang? Di ba may totoo naman talaga yung aswang? Ay magkiramsay jud ba, dakog ulok. Di ba may aswang naman talaga? Kasi may aswang nga sa gabi. Ayan, Sir J, napakagaling mo talagang kumanta. Baka mawala eh, sarado mo pinto. Lumindol ba dyan, host, kanina? Hindi ko naramdaman yung lindol. Baka sa inyo lang. Lalas, walang lindol dito. Diyan lang siguro sa inyo. Yan, Sir J, 5 minutes lang pala to. Dinikit ko na rin, Sir J. Kung makita na ako aswang na pitkan ko ng iyang kuan ba? Ang lakas dito, host. Lakas ng lindol dito eh. Hindi namin naramdaman yung lindol nasa probinsya kasi. Lumindol ba, ma? Oo daw, lumindol pero hindi ko naramdaman. Lumindol daw mga lalabs. Pero hindi ko naramdaman. Pero sabi ng ibang tao doon lumindol daw. Lumindol daw mga lalabs. Kaya siguro kanina nawalan ng koneksyon. Yumudyod ang bahay. Tamsak Danos Bishay, Miguelab shout out. Oo daw mga lalabs, naglindol daw. Baka yung lindol ano yon? All over the Philippines. Kasi, di ba ano Sir Gina sa Manila ka, bakit pati probinsya na lindol? Yumudyod ang bahay. Hindi ko naramdaman lalad na yumugyug pala, na yinugyug ako. Kaya pala nawala ng connection, ano, DBN. Yun na pala yung nawalan ng, yun pala yung ano, Mamita Rosalidan. Yung pala kanina, yung biglang nawala na talaga yung connection, yung lumakas yung ulan, lumindol nga. Dan na rin sa nakapinos from Mamita. Ayan, Mamita, dan si JJ Monets. Sir Butchito Miguelab, shout out. Di kamras na takajay buntis. Oy, dakog ulok. Sir Butchito Miguelab, shout out. Dakog buntis new upload from J Monets. Kanina 8:43. Yes, ano, Devin, kaya pala lalabs na wala ng connection na rin. At lumakas yung ulan. Lumindol daw kahit dito. Naramdaman ng ibang tao. Sir Buchito, Miguelab shout out po, Sir Buchiti.
Lumindol daw. Hindi ko lang siguro na na feel. Kahit sa Manila, lumindol, tulog ka siguro, host. Lakas nga ng lindol. Oo daw, lumindol daw mga lalads. Hindi ko lang siguro naramdaman yung lindol. Oo, sabi ni Mama, lumindol daw. Kasi umalis sila, nasa labas sila eh. Baka meron na naman natamaan kung yung pinakaano ng lindol. Meron na naman yan nasira. Amoy prito mga lalabs, nakakagutom naman ang prito na yan. Dakog ulok. Mga lalabs, si Dakog ulok, ayan ipin natin. Dana tayo kay Mamita, natamsa ka na rin kita Mamita kanina. Tulog ako lalabs sa ano. May kalindulan ka siguro. Maong wala ka kabalo. Lumilindol, hindi ko na feel. wala akong kalindulan na lang. Naghanap nga ng kalindulan eh. Wala lalab, ako'y kay Tigang. Walang kalindulan si host. Ayan, 6 million big love shout out. Naghanap nga ako ng kalindulan eh, wala eh. Ayan, 4 million big love shout out. Cooking nagbaba ng bahay. Linda Kugulok Dan. Tigang mga lalabs. Wawa naman tayo. Tigang. Hoy. New upload para J Monets. Ayan, lablabin natin J Monets, new uploads mga lalabs. Kahit tigang si host. Pangit pala pag tigang. Bala kayo dyan. Para isipin nyo. Tulog pa ako. Oy, katugon pa ako. Oy, tulog ka pa dagog ulok. Gumising ka na dyan. Oy, magkape ka na. Pampagising ng mga ugat-ugat na natutulog. Siguro may kayakap ka pa dyan. Sana all may kayakap. Paggising mo sa umaga, meron kang kayakap. Oh my God. Ayan, for Melian Miguelab, shout out. Ba't ayaw man tong maano? My boy. Sleeping. Ang dumi-dumi ng ilong. Oo, naog na akong balayos. Tog pa ko gamay ha. Gumising ka na lalabs, oy. Sana all. Len Alcantaradan. O si Mawi nandyan na naman. Ala! Cooking dan visit sa house mo po, ma'am. Ayan. DBN. Lalab DBN. Mawi. Si Mawi, Junang lamig. Ay, lamig. Junang ano. Junang lanog. Yung lamog si Mawi. Sir Bochito, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. 6 million, mega love shout out. Mawi Junang bibi lamig si Mawi. Lamig, lamog. Lamog na.
Ayan, 3 million mega love, shout out mga lalabs. Brochito OTW sa'yo from J Monets. Agoy, nagdikit ma'am OTW Brochito. Ayan, Lynn Alcantara. Dati pala tayong dikit, Madam Lynn. Siguro nag-ano tayo, nagbartir. Nagbartir na siguro tayo noon pa. Dikit na yung mga alagad ko pala sa'yo. Dodong Odong, mega love, shout out, tamsak, Dodong Odong. Tamsak na huwas. Ayan. Dodong Odong lalab, mega love, shout out. Kumusta ka na, Dodong? Ayan, Madam Lynn Alcantara. Dati pala tayong dikit po. Ayan, mga alagad ko pala, mga dikit na sa'yo. Dakug, ugok, ugok. Ay, Dak Channel, Dan Sukli from Dakug, Ulok. Ang hirap naman i-pronounce, oy. Miguel Lab, take ka na, oo, lalabs. Kasi barter na tayo, oo. Nagdikit na, pati yung main channel, nakadikit na rin. Ano,